Pwede mong tamo kita nilagay pa ang pagkana ng Espiritu Santo. In gracia ng kinutang ng Kristo, itlubog ng Diyos, at ipangin kaya kung ipanal ng Espiritu, mantagay at kayo kapalagkamay. Kanina isa na ang puna ng Kino, kung isa na kanila ang nagtumpera ka ng Pinigano, kinumulin pa ba mo, 1,000 trigo yung Pasko, yung pamaylasa, kamatayan, pangungkot at pangunguli ng Bibli, ni kinutamo na sa Kristo. Kanina na ang puna ng Kino, yung unang istasyon ng kailangan ng Diyos, gaganahan tayo, ibrito, makapawala, at pag-ipisanin, pamigaganahan, kinpamagnawa ng sarili, pauligan ng lubod ng yahatang. Ibigan, yung katawan mo, amin na ang alakyan, ibigin daya, amin mo alakyan, dapat hindi at ito ang kapitagan ng kanan. Kaya iyan ang naganahan ng kautusan ng lubod, mandato, kanya mausan tayo Mount Cristo. May kakatong kayo at di mo yung makalalan na kayong libro. Ibigin mo yung pamamustinis, wagalan yung pamanupad ang kanyang kautusan ng lubod. Hindi mo, yan mismo, yung pamira yung pawa. Dapat mo, hindi patakbo kaya kayo. Ikayuman, sukat kayo ni Papa Hospitis, Meto at Meto. Nga naman, magpapababa kayo sumuyo. Magpasaban, magmalasanin karin kampanya ng tao. Aminan ang posisyantanan, may kihatang kakulangan at kasalanan ng Diyos. Mag-umpisa po ni Diyos sa may bayan ko. Pagkaya ito madalang, hindi kasalanan na, hindi isip mamalo ng mga kaya kasalanan ko, ito pagkakaroon ko kasalanan, hindi
sa ibawi, at yung paligid ay makatipong papakasunugin pamangan, asing dyan ay pupuan ako, panalipin ipakilala yung lingkod na kaya kami, tinanong na hindi kaya kami niyang umena ng itawag umena, kapamilan na ninyo sa tinulus na kaya kami, papasosyaliyan ng bayo, ang pangalalagan sa kritisyo, ipanigang bumili ka ni Maristia, ato pasanin kaganapan ng ulang pumigil. Itiyago bigyan ko, Diyos, di ka pamilangalan, Yesu Cristo walang mo. Ang bigyan mo pagkain ng bigyan kami kumain, panay Espiritu, maunawang di alalaman. Pangpasa iba, kikito, ikisulod. Igsalita lang ang ginuhang Moises sa tangahon, karin imbansang Ehipto. Nga nakalina. Iti ang isukat magipunang tilibulan ng pabanwa para kete. Ipayagot nila rin yung panabinin king kabilugan na baden ng Israel. King kabulong aldo ni Tikulan, balang lalaki, mamili ang neto kamiserong tupa o kaya miserong kumbili para na rin katugalero. Nung tutuyang malati pamilyano at ngayon yung isa ng ikabilugan na animal, yung ampon ikasipit ng balik. Palyari rin yung kinakaya ng medyo mga animal, ang pang-imbilang na rin tao, ampon ikagyo ng kanan, ibalang katao. Palyari kayong mamiling medyo matupa o kaya medyo makambing. Dapat kailangan ng lalaki at kapatwayan ko at alayang kapansanan. Kay Bala, sesetin lo ang gabing sisilin na ikalabinapatalo ng bulan. At pati na lang kabilong gabalin ng Israel, dahil may sabi ng animal. Kailangan ng umangtitang kikilaya at ikaskas daw karinambo at bago rin pasunod na rin batin nung mula mapangan deli animal. Kigbeng nito, sukat pinangnang laman at mapangan, kambe na rin mga palitan ulit at itinabi alam levadura. Palagwarin ka na, iblas kayo para kay makamang lakaran, makasulod na lang sa nalasyo at tananyegi men magaman itubudyo. Iti ipapagselebra, ipapaglampus bilang parangal kailangan ikiling. Kigbeni nito, lumabas ang ipabino a Ehipto. Pamatin ko lang sa anak ng pangangilalaki ng tao at animal. Pagpapong ipagusang na rin sa ng Diyos na Ehipto. Ako, ikiling. Maging palatandaan niya ka rin ibale-bale, indaya na rin ang badaling pasulo. Lagpusan na kayo mo ang aking mga indaya, at kayo idani, o ang pagpapate ng pahakot. Kingking kakang iyong pang alang kamanyanan, bilang kapasalamatan, kibinyan ng kalindasan. Palamdaman ang linunong imbiyatong kaningin din ng pati. O nito, ako
ikekang talasod. Susuyuan ka at mo ipamanuyo na kekang ikakang ito. Kini kamatayan, iligtas mo. Kaya kang igal ng ayon ng kapasalamatan at ang pangalan ikang panalangin. Ikang pangako kikino, kang nagtuparan, kikatifunan, ikekang pinalin. Pamamasa iba, kinumunan ng sulat sa Pablo, Karintao, Korinto. Into mo ang Biblia mo kiyakin, tinggap mo naman ibigin. King Ingridong Jesus, kanitang benin, ipagtaksilan niya. Kinuha hindi namin, pero pasalamat na ng Diyos. Pero raso na hindi namin, at yan, hindi kayong katawa mo ang iyan para atin. Damdal hindi bilang kapigalan ng Andi mo rin, kay Bantang Lenan, kinwanay inkopo. Kay at ngana, hindi inkopo, yaing bayo kasultuan ng Diyos, abali-bali na ni kanang kaya. Parang minum kayo damdal mo bilang kapigalan naman kanang. Hindi mo manatili ang pamamasakit ay mabalita ang pagkasatwa. Bispera na ganita ng piyesta ng Pasko. At Jesus palo na kiniras na ng oras ng kaya pag ako. Kinyato hindi at muntanya kinigpa. Liguran ng kapinalwan ng kaya kinyato at ngayon liguran na lang ang dating oras. Kapag kasulong Jesus tingalagay, tingapunan, Indiano, ikuwala ng ata ng tipuso ng Judas Iscariote, anak ng Simon, ing pamanganyaya kayo. Balo ng Jesus, tingin pa, kay bibala na ng sabla, kare
pinagdaan mo at kanyang iba't siya ng Diyos at ngayon pagbalik niya ng Diyos. Inyame ko yung kayang luklukan, likas din kayang tunika, kinanwayang tuwanya sa kanilang kayang awakan. Kay ba't mitugtog yung ganun king medo mapalanggana sa kanang mula ng Lord sa bitis di ngalaganda. Pinulis na lang ang tuwanya makakabat king kayang awakan. Miras niya ang Simon Pedro at itiingan kaya, Gino, ika, ingmanos ka ng bitis ko. Jesus, alam may kibag kaya, ingagawan ko, paano, king pinanit ay di. Dapat magdagdawli at alastas sa kamuri. Kapinanman ka ng Pedro, kaya mo manyaring wasak king bitis ko. Jesus, alam kaya, nung meron ka wasak na bitis, ikaw dake alam. Nung makanya dino anak Simon Pedro, dahil muling bitis ko, nung pati nalaman ko, ang pupuntok ko, wasan mula. Jesus gana, ingmeti muna, kailangan wasan, subali ka ng bitis na, uling maninis na kami kung nakatawa, ikayo, maninis na kayo, dapat ikaw nga, paano na naman yung mga niyaya kayo, inya sinabi na dapat ikaw nga malinis na kayo. Inyang awas na mga bitis at kasibayo, sinulad na yung tunikana, bigbanin niya yung lulukan ng lamesa, ay nandiyan niyo yung napakatupya kayo, galang sinabi. Ikayo ang sa inyong maestro at Ginoo, at gusto iksasabihan niyo, uling ako makanyang lupin. Nung ako, ang Ginoo at maestro, inosto lang ng itisyo, ikayo man sukat mo ipapano sa itis, beto at beto. Ako, dininan na kayo manimbara, bakit ang ikayo man, tularan niyo, hindi pagkat mo, kaya may manamanaman po kailangan. Balman po, king mapin na yan doon pupunta po kayo kinatapos sa ngayon. At po mamansinan po, kaya po mag-pilgrimage din. Kaya po papasya at mamani kayo din lugar tao. Lalo ito, madalas kinatapos po yung sasali o manin po kung souvenir. We are fan of collecting tokens or souvenir. Sabi namin po, baka na bakit po, pagkalitan ating tamang remembrance. In remembrance po, pahalagahan tayo talaga po kapag ating special occasions. Halimbawa po, kasal, graduation, birthdays, andyan na po ang mag-ordinahan. Talaga po may-prepare kami po tokens o kaya naman po souvenir para karepere ng bisita. At bakit dahilan kung bakit mag-collect na po souvenir? Meron po yan pinagkakot. Parang lang namin mag-okasyon, itang halaga na itang kayong okasyon. Pagkalit ang aga ng ating, alalahanan din itang kayong special event and kayong day. On the other hand, ito naman po tatanggap souvenir or remembrance sa sabihan ng wari kaya po at kaparti po kaya magpanoon at kaya special occasion, kaya special event at show ka rin. Or ito po yung reason why we try to remember, why we want to collect souvenirs or tokens. Pero atin po mas malala, ano po kayo
conversion or transformation. O kaya natabalan ng moments king Vietnam. Halimbawa po, siguro matatandaan ng iba, madahal din kayo, yung merong mangyari na yung panahon na nilaha. Dito po, alin ang material souvenirs or remembrance or tokens, pero makatatak lang kay puso, makatatak lang kay pamilya. Remembrance, naganakantana. At kung ano po ang naganakantana, balang wari, uulitan o mangyayari, yung kiyakata ang sarili, itang experience at that moment, itang pangsuko at itang at that moment, itang big-struggle ka, big-tiis ka, pero alam mo sa akin, itang moment ito. Aliwani ang pagkakataon, aliwani ang souvenir, bangkalita ka naman, alalahanan, also to be invited and to remember souvenir or remembrance. At ito ka mas malalaman ng remembrance or souvenir, yan kitang milyari, ining anointing, ning atwa na nilakang ni Christ to remember His last supper. Ganahan itang kayang mauling ako na. To remember is not only about to recollect. It is not only to reenact, but to make present the sacrifice of Christ before He was crucified, before He embraced the cross for all of us, for each and every one of us. But po, ingapang inuulit-ulit na natapang re-remind na rin ang nangaway mo, at ang nalahanan niya. Kaya po, Old Testament, nung pakiramdaman niya po, ingmiyamasa niya ni first reading, dahil siya sa Diana, alalahanan niyo sana, Israelita, o hindi kayo Hudyo. Miligtas kayo ng kamatayan. Itang kaya ng Passover, ang sa ceremony, ang ganap ng pari, mali naman po siguro theologically, ang sa ceremony, the institution of the Passover. In first reading, is the institution of the Passover, nanunungan ng Israelita, ang Koray Hudyo, gaganahan ka, itang ganahan at bayan niya wala nilang Panginoong karena. Paalalahanan na matapang o ulit-ulit, ingapang pinukit ang nagawa ng mana at bayan at dapat tingal doon ng Diyan. Bakit po? Why we need to remember? Because we are a forgetful people. Malawat ang mga makapangalingon. Makasama ka. Makalalas na ang bukong kapighatian. Kakalimutan na itang lugod na ng Panginoon. Kung may nimta ang bukong kaya tamang panayan, kakalimutan na itang pangako na ng Panginoon kaya tamang. Dumanas ka ng pagsubok. Dahil mo mangyari. Akalimutan mo na itang laman at rasya, binyan na ng Panginoon kaya tamang kinagawa ito. At kay Evangelyo, paalala na nakatamang gawin, paalala na nakatamang kahatamang. Dahil kaya ang sarili, dinamang din para kahatamang. Dahil ang sarili, bigyan para kahatamang. Dahil ang Eucharistia, maulit-ulit na nadamang king Beto at Beto kung kahatamang. Ako na bagay sa sarili ko, bakit ko kaya ako dito pinilit na magkasya ng sarili na kahit ang maraming hostya? Ako na mo. Bakit niya mo kaya pinilit na dito na magkasya ng sarili na kahit ang maraming hostya? At ang hostya na alala ng lasa. Wala yung nililit mo mo. Wala yung nililit red ribbon. O kaya ang namali sa kagawad ko, kay Kabetiman. Bakit bigla siya na yung sarili na kahit ang maraming hostya? Bakit dito, ikataman, huwag ang katagaman tayo na Panginoon, ay
Ulit kinakalikod, papalungan, tanggapan niya ako. Ang Diyos, ang nakita ko, maraming hostya. Bagyin, pagkasya, tanggapan niya ako sana. Tanggapan niya ako sana. Tanggapan niya ako sana. To remember Jesus Christ, to remember the Lord's Supper. Ini po yung misteryo ng Lord's Supper. Then po theologians sa agenda, meron yan in celebration ng Eucharistia. Diyan ang pinag-iwan ng Jesus 2,000 years ago. At hindi ka namin makakakukunan din. It is not a reenactment. It is not a recollection of what happened 2,000 years ago. But every Eucharist that we celebrate, it is the same as the Eucharist that Jesus sacrificed 2,000 years ago. Muling grasya at pakalulo at kaya mana ng manang Espiritu, maisang ganang tao, kaya ang sakripisyo ng Jesus, kaya 2,000 years ago. To remember is not only about the ceremony that we are doing right now. To remember, alam about reading and about liturgy na mga nilagawa or rubrics, alam. To remember, brothers and sisters, means to live out the sacrifice of Jesus, to live out the life of Jesus, to live out the teachings of Jesus. Sabi namin, Jesus Christ, to remember Jesus Christ is a lifestyle, a day-to-day lives, alam mo yung family of faith. Kaya po, bawat meron kaya katama na bibigyan katawan na katama ng Jesus. Pati na katama ng Jesus. Sana po at dalangin namin. Huwag ang nakatawan tayo ng Jesus, ng Eucharistia, gawa na katama ng pagkapalan. At sana panalangin tayo, king grasya ni Panginoon, ikalaman, maging kabayan namin ng mga tao, Jesus, king kinatang Andolo, Panginoon. Magdala Jesus, magdala Diyos, king Andolo, Panginoon. Palagay mo at paano huwag ang makalitan ng disposisyon ng meron at meron kinatang pananampalatay in Manuel, kaya